Okay, good morning. Today is Sunday. Ini kami restaurant nga. Nakasulod mi restaurant nga na mga bars. Pero ang iyahang bars, salad bar. Kani siya, o sa lang ni siya kananan. Siya. Dayon with fruits. Naghan pa yung klase dito nga pwede ka mo pili. Yung pwede pa yung ka mo balik ani. Kung kini makaya ni mo sa usa ka kananan. So na siya pasta, na ay potato salad, na ay mga dahon, green leafy vegetable, then na siya olive green, na siya cheese. Pwede po magkuha ka dito mga ham, mga turkey ham, mga pork ham. Ano siya isagol. Tagpo kayo sila muhatag. And klase-klase pong fruits dito. Yellow peach, granola, de pineapple. Yung libre pa yun pan. Pwede ka mabalik-balik pa ngayon. So, sa kaserve po makapan. Mga napukaglain na petulo. Busog style giniilaha diri. Pagali ang menu ha. Salad rin siya. Pwede nang daghana. Okay. Kaon na ta. Bye for now.